State University at Sampanang Mandaluyong Sorsogon. Also, thank you so much, Bureau of Fire Protection, Sorsogon, Philippine National Police, Sorsogon Province, Provincial Health Office, syempre ang 503 Community Defense Center, Philippine Army, syempre ating 14 na munisipyo, at syempre kasama na po dyan ang isang isa-isang syudad ng ating probinsya. At syempre, thank you so much din po sa ating mga NGAs, the regional and provincial level, mainly the also the ORDAR, the DTI, or the Department of Science and Technology, or DOST province, our province, our independent witnesses, thank you so much. They are from PSA, DPWH, and also from PNH and DepEd. Thank you. At syempre yung ating mga LPUs, dito po, syempre maraming salamat sa mga Siri, Pilar, Castilla, Fredo Diaz, Dubat, Uman, ang kaibigan, ay nagsisimula na po sila na almost na mag-apos dito. Once again, in a few minutes, we're now going to proceed with the official announcement. Diretso sa kakaan. Tapos, maraming sa kamahal. Tapos, meron ka. Pagkaroon kayo sa pakatid. Maraming sa kamahal. Diyos akin, Espiritu Santo, Amen. Diyos ko, Samahal, Diyos ko, linawag niyo. Sana hindi na puti, tsaka hindi na kabayo.
ayos ang pagsuko. Maraming makamtanta. Ang hinahanap ay makapagpili. Tama sa lahat. Pagkacinta, pagpipinta. Pep! Pagdalita. Prayer. Pagdire, bigyan, binigyan, baby. Tapi, minsan.